Isang araw nag-message ka, sinabi mong kamusta ka. Ayos lang ang reply ko, sabay tanong, duty ka pa? Nagkwento ka ng love story mo, naiyak ako kasi pareho tayo. Walang forever ang motto natin noon pero di nagtagal naging tayo. Isang araw nag-message ka, sinabi mong break na tayo beb. Umiyak ako nang mabasa ko pero sumagot ako, bakit beb? Ayaw mo na ba sa akin? Bakit? Bakit tayo magbe-break? Nag-reply ka ng hahaha, yung pala kasi ay dinner break. Isang araw nag-message ka, ang layo mo, namimiss na kita. Gusto ko man yakapin ka, hindi ko magawa kasi malayo ka. Ang sabi ko, okay lang yan, sa susunod nandito ka na. Ipagluluto kita ng paborito mo, ihahanda ko pa ang uniforme mo. Yayakapin ka na mahigpit kasi ako'y sabik na sa piling mo. Isang araw nag-message ka, ang sabi mo'y pauwi ka na. Hinanda ko ang kama mo, nagluto ako ng humba mo. Alas 11 na wala ka pa. Wala kang message, ako'y nag-aalala na. Tumunog ang phone ko pero etisalat lang. Ano ba yan? Nasaan ka na? Naiiyak ako kasi palagi na ako naghihintay na mag-message ka. Kung nandito ka lang, wala nang isang araw na mag-message ka kasi kasama na kita. At nasan ka na ba? Bumukas ang pintuan at sinabi mong, eto naman na traffic lang, halika nga rito't payakap nga. Char. Isang araw nag-message ka, sinabi